mga pagkaing mabuti para sa mga taong may diabetes. Ang pagkontrol ng diabetes ay nangangailangan ng maingat na balanse ng mga gawi sa pamumuhay, kasama na rito ang kaalaman sa tamang pagkain, pag-eehersisyo, at pagkonsulta sa doktor. Sa kabilang banda, ang mga masusustansyang pagkain, gaya ng mga gulay at prutas, ay nakakapagbigay ng magandang benepisyo sa mga taong may ganitong karamdaman. Ang mga matatamis at starchy carbohydrates ay sadyang nakakapagpataas ng blood sugar levels sa ating katawan. Kung kaya't, importante na malaman kung ano-ano ang mga mainam na pagkain kung ikaw ay may diabetes. Number 1. Fatty fish. Ayon sa pag-aaral, ang mga ito ay nagtataglay ng EPA at DHA omega-3 fatty acids na mabuti sa ating kalusugan. Kailangan natin ang mga healthy fats na ito para sa overall body function at para rin sa heart at brain health natin. Sinasabing ang mataas na pagkonsumo ng polysaturated at monosaturated fats ay nakakatulong sa pagkontrol ng blood sugar levels at blood lipids ng mga taong may diabetes. Ang mga isda, gaya ng salmon, sardines, mackerel, at tuna, ay ilan lamang sa halimbawa ng mga isdang may mataas na omega-3 fatty acids. Number 2. Green leafy vegetables. Siksik ang mga gulay na ito sa mga bitamina, minerals, at nutrients. Ang pagkain ng mga green leafy vegetables ay nakakatulong sa mga may diabetes, sapagkat nagtataglay sila ng mataas na antioxidants at starch-digesting enzymes. Ang spinach at kale ay napag-alaman na mayaman sa potassium, fiber, vitamin A, at vitamin C. Ang repolyo, pechay, broccoli, at lettuce naman, ay ilan lamang sa mga masusustansyang gulay na kailangang isama sa dieta ng mga may diabetes. Number 3. Whole grains. Ang mga pagkaing ito ay mataas sa fiber at nutrients kumpara sa mga refined white grains. Ang mga pagkaing mayaman sa fiber ay mainam sa mga taong diabetic dahil ito ay isang klase ng carbohydrate na tumutulong sa pagbaba ng kolesterol sa katawan, hindi tulad ng mga regular na asukal. Ang fiber content ng mga whole grains ay hindi lubos na natutunaw ng tiyan, kung kaya't mabilis itong inilalabas ng ating katawan. Napapanatili din nitong stable ang blood sugar levels dahil sa hindi ito nagpapahirap sa ating pancreas na siyang gumagawa ng ating insulin. Ang whole grains ay mababa din sa glycemic index na mainam para maging stable ang blood sugar ng ating katawan kung ikukumpara ang mga ito sa white bread at white rice. Ilan lamang sa mga halimbawa nito ay ang brown rice, whole grain bread, whole grain pasta, at quinoa. Number 4. Citrus fruits. Ang pagkain ng prutas ay isang mabisang paraan para magkaroon ang ating katawan ng sapat na bitamina at minerals na walang halong carbohydrates. Ayon sa pag-aaral, ang mga citrus fruits, gaya ng orange, lemon, at grapefruit, ay mainam sa mga may diabetes. Napag-alaman sa mga research na nagtataglay ang mga prutas na ito ng bioflavonoid antioxidant na siyang responsable sa angkin nitong natural na anti-diabetic effect. Ang mga citrus fruits ay siksik din sa vitamin C, folate, at potassium. Number 5. Sweet potatoes. Ayon sa datos, ang sweet potatoes, o kamote, ay nabibilang sa may pinakamababang glycemic index content, kumpara sa white potatoes o patatas. Kaya naman ideal ito na gawing alternatibong pagkain, para sa mga may diabetes. Dahil na rin sa mababa nitong glycemic index, ay nakakatulong ito para makontrol ang ating blood sugar. Ang sweet potatoes, ay mayaman sa bitamina, at minerals, tulad ng vitamin A, vitamin B6, vitamin C, potassium, fiber, zinc, at magnesium. Number 6. Beans. Ang pagkain ng mga beans ay mainam sa mga taong may diabetes. Ang mga ito ay tinaguriang plant-based proteins na maaaring pamalit sa mga pagkaing may matataas na carbohydrates. Nakakatulong ito sa pagkontrol ng blood sugar levels natin dahil sa kabilang ang mga ito sa tinatawag na complex carbohydrates na kung saan mabagal lamang ang pag-digest ng mga ito sa loob ng ating katawan. Dagdag pa dito, ay mabuti rin ito sa pagbabawas ng ating timbang, pagre-regulate ng ating blood pressure, at cholesterol levels. Kabilang sa mga ito, ang kidney beans, pinto beans, at black beans.
Number 7. Walnuts. Mainam na idagdag sa pagkain ng mga may diabetes ang walnuts. Gaya ng isda, ang mga ito ay nagtataglay ng fatty acids na nakakabuti sa ating puso. Ang walnuts ay mayaman sa alpha-lipoic acid, o ALA, na isang klase ng omega-3. Kadalasan, ay matataas ang risk ng mga may diabetes, ang pagkakaroon ng sakit sa puso at stroke. Kung kaya't napaka-importante ang pagkonsumo ng fatty acids. Nagbibigay ito ng key nutrients, gaya ng protein, vitamin B6, iron, at magnesium. Sana ay nakatulong ang video na ito sa inyong lahat. Please don't forget to like, comment, and subscribe to my channel. Thank you for watching and see you in the next video.